Ha? Wait lang po, ma-post muna ako ng... Unlimited shots naman daw yun, Jay. Lika na, lika na. Let's go the mother of the dragon. May salamin naman dito eh. Wait lang. Meron eh. Para kung tumubo. Practice ako pala kami. Tapos na po yung mga ano po, pinahirapan po kayo ni Posing Dave po. Something like that Shakespeare would have wrote it, yeah. Romeo, I wish I could have met you. Romeo, I wish that I could text you. I bet you would help me, tell me what would Juliet do. She'd keep on looking till she found the one.
Sige, tagdalawa tayo. Oh, okay na yan ha. Okay na siya, yan. ano siya? Ano ba meaning ng Forda? Ba't ang dami? Sa TikTok ko lang din nakita yun. Tapos parang yung mga tropa ko, gano'n na din. Ayun na. Nahihiya kasi ako sa inyo. Wow. Saan? Pa sa lagay na yan. Teka, ano mo yung t-shirt mo? Tawa akong tawa kanina dyan. May episode na ganyan. Diba? Ay, hindi. Iba na lang. Iba. Sis. Pari, anong order natin today? Ori! One person to go, please! One person to go, please! Dapat puti lang kasi may... Parang hindi ata natunaw yung chocolate. Chocolate lang. Tomboy.